maaaring sabihin ang panalo ng Pilipinas sa Arbitration Court ay isa lamang piraso ng papel. Ito ang inihayag ni former Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio sa kanyang panayam sa On Point ng BNC. Matatanda ang sinabi ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na ang panalo sa The Hague ay piraso lang ng papel na pwedeng itapon sa basurahan. Ani Carpio, sa ilalim ng bagong Maritime Zones Act ng Pilipinas, kinikilala na bilang batas ang Arbitration Award. By putting that uh, in the Maritime Zones Act as part of the law of the land, it prevents a future president from just saying that it's just a piece of paper. Kasama rin sa Maritime Zones Act ang Extended Continental Shelf ng Pilipinas bilang parte ng teritoryo ng bansa. Ang Sea Lanes Law naman, ayon kay Carpio, ay susunod sa Principle of Reciprocity. Paliwanag niya, kailangan na rin magpaalam ng China sa Pilipinas kung daraan ito sa karagatang sakop ng bansa. We inserted the phrase, uh, foreign countries, if they exercise innocent passage, they must... Uh, uh, or give us the same uh, privilege when we pass through their territorial sea. So there's reciprocity because China was taking advantage. Dagdag ni Carpio, ang Maritime Zones Act ay batas na paiirali ng Pilipinas sa ayaw at gusto ng China. Agad na pinatawag ng China ang ambassador ng Pilipinas matapos pirmahan ng Pangulo ang dalawang batas. Pero sabi ni Carpio, maaari namang magreklamo ang China sa arbitral tribunal pero sigurado siyang hindi ito gagawin ng China. If they are not happy with our law, they can actually bring us to UNCLOS and ask and ask UNCLOS to declare that our law is incompatible with UNCLOS. Yeah. That's the remedy. But they will They're not go to UNCLOS do that, sir. because <laughs> we will win in that case. <laughs>